Tahimik ang buong bahay nang dumating si Shera. Buong araw siyang kinakabahan. Hindi niya alam kung bakit pero ngayong nasa harap na siya ng pinto ng kwarto nilang mag-asawa, doon niya naramdaman ang totoong dahilan. May mahinang halakhak sa loob, boses ng babae, at isang ungol na kilalang kilala niya. Kumunot ang noo ni Shera. Hindi siya huminga ng ilang segundo. Mahigpit niyang hinawakan ng saradura. Nanginginig ang kamay. Hindi pwede. Bulong niya, pero nang dumikit sa tenga niya ang sunod na ungol. Malinaw, impit at hindi galing sa kanya. Para siyang binuhusan ng kumukulong tubig. Nanigas ang panga niya at binuksan niya ang pinto. Si Samuel, nakahubad, pawis, hingal, at sa ilalim niya, isang babae na halatang nagulat. Walang saplot, nagtatakip ng kumot nang makita si Shera. Sandaling tumigil ang lahat. Tahimik, walang gumalaw. Pero si Shera, hindi siya napako. Hindi siya nanlamig. Ang unang gumalaw ay ang kamay niya. Isang malakas na sampalang tumama sa pisngi ni Samuel. Napaatras ito, halos muntikan pang mabuwal sa kama. Nanlilisik ang mga mata ni Shera. Pulang-pulang mukha sa galit na pilit niyang kinikimkim sa ilang buwan nang may kutob siya. Puta ka, Samuel! Ganito mo ko susuklian! Sigaw niya. Shera, wait! Huwag mo ko ma-wait. Hindi ako tanga. Hindi nakagalaw si Samuel. Pero ang babae, siya ang sumunod na target ni Shera. Lumapit si Shera. Ang babae ay nagtatakip ng kumot. Nanginginig. Sorry po. Sorry? Kinagago mo ba ako? Sinunggaban ni Shera ang babae sa buhok. Hinila niya ito. Napadaing ang babae na halos magmakaawa. Akin to! Asawa ko yan! Sigaw niya habang hinihila ito pabangon mula sa kama. Ay, ma'am, please. Pero hindi pa tapos sa Shera. Kinaladkad niya ito ng ilang hakbang at sa sobrang taranta ng babae ay napamura ito sa sakit. Sinabunutan niya ng mas malakas. Ngayon ka lang natauhan? Kanina ang lakas mo. Ang galing mong dumaing. Enough, Shera! Tama na! Sigaw ni Samuel habang sinusubukang hawakan ang braso niya. Tinulak siya ni Shera. Huwag mo kong hawakan. Natamaan si Samuel sa balikat at napatras. Pero hindi niya magawang lumapit uli. Humarap siya uli sa babae. Dinidiinan ang pagkakahawak sa buhok nito. Anong meron? Mas masarap ba ang babaeng to? Ha? Mas magaling ba siya? Tanong ni Shera, pero puno ng puot. Hindi ko alam na may asawa. Hindi mo alam? Tanga ka ba? Hindi mo alam na may asawa siya? Pinandidilata niya. May singsing siya. Nasa picture ko sa bahay namin. Nakita mo ba yun? Humahagulgol na ang babae pero hindi pa rin niya binitawan si Shera. Ginudgod niya ang mukha nito sa kama. Ganito ka? Dito ka magaling? Habang nasa trabaho ako para sa anak namin, ikaw palang kasama dito? Shera, tama na! Sigaw ni Samuel, mas malakas pero wala itong lakas ng loob lumapit. Tumingin si Shera sa kanya. Isang tingin na parang kayang pumatay. At doon talaga natakot si Samuel. May anak tayo. Boses ni Shera, nanginginig. Samuel, may anak tayo. Hindi nakaimik si Samuel. Nakatungo, nanginginig ang baba. Hindi ko sinasadya. Sinasadya mo! Pinili mo! Itinuro niya ito, halos tumalsik ang laway sa galit. Pinili mong sirain ako. Pinili mong sirain ang pamilya natin. Nilingon niya ang babae, mas mahigpit na hawak sa buhok. At ikaw, kung may kahihiyan ka, lumabas ka sa pintuan ko ngayong minuto. Aalis ako, please, pakibitawan. Hindi agad binitawan si Shera. Puta ka? Hindi ka nag-isip? Hindi ka nahiya? Sorry po. Itinapon ni Shera pababa ang babae. Natumba ang babae sa sahig. Mabilis na inangat ang kumot at nagmamadaling tumayo. Labas! Utos ni Shera, malamig at matalim. Hindi na ito nagsalita. Umiiyak, nagmamadali, kinukuha mga gamit. Hindi pa nakatayo ng maayos, ay tumakbo na palabas ng kwarto. Halos matumba sa pag-apura. Pagkasara ng pinto, doon lang unti-unting bumagsak ang lakas sa Shera. Pero hindi siya umiyak. Hindi siya manghihina.
Sa harap ng lalaking nanloko sa kanya, tiningnan niya si Samuel ng buong galit at puot. Ang kapal na mukha mo. Shera, hindi ko sinasadya. Nadala. Mahina, natukso lang ako. Nadala? Bakit mo kinaya lahat maliban sa pagiging tapat? Hindi nakasagot si Samuel. Hindi niya kayang tingnan si Shera sa mata. Ginawa ko lahat para sa pamilya natin. Pinagluto kita, pinagsilbihan. Pinatawad kita sa lahat ng maliit na kasalanan mo. Huminto siya sa harap ni Samuel. 1 pulgada lang ang pagitan nila. Pero ito, ibang atraso na to, Samuel. Sinira mo yung tiwala ko. Sinira mo yung pamilya natin. Pumikit si Samuel, huminga ng malalim. Kung pwede lang nating ayusin. Ayusin? Humalakak siya ng pilit, mapait. Ano pang aayusin? Yung kama natin? Yung dignity ko? Yung lakas ng loob mong iwan ako habang nilalandi mo yung babae na yon? Umiling si Shera. May tumulong luha sa mata niya pero mabilis niyang pinahid. Galit, hindi kahinaan. Hindi kita papakiusapan. Hindi kita papakiusapan na bumalik. Hindi kita papakiusapan na piliin kami. Matalim nang tiningnan si Samuel. Pero ito, sana malinaw. Mahal ko yung anak natin. At hindi ko hahayaang masira siya. Dahil sa kababuyan mo. Tumingin si Samuel sa sahig at hindi makapagsalita. Mag-uusap tayo tungkol sa anak natin. Pero ikaw, wala ka ng lugar sa buhay ko bilang asawa. Tumingin siya sa kwarto, pagkatapos ay huminga siya ng malalim. Hindi pa lumilipas ang 1 linggo mula nang mahuli ni Shera ang pagtataksil ni Samuel. Pero para bang taon na ang bigat na pasa niya. Sa loob ng mga araw na iyon, hindi siya nagkulong sa kwarto. Hindi siya nagmamakaawa. Hindi siya naghintay. Ang ginawa niya, nag-file ng annulment. Hindi siya nagpasabi. Hindi siya nagpaalam. Hindi siya nagbigay ng pa-warning. Pinadala niya ang papeles diretso kay Samuel, sinabayan pa ng isang maikling mensahe. At doon nagsimula ang sunod-sunod na tawag ng lalaking minsan niyang minahal. Ngayon, nasa living room sila, hawak ni Samuel ang annulment papers. Nanginginig ang kamay, mukhang namumutla. Shera, please. Hindi naman kailangan umabot dito. Pakiusap niya. Nakatayo si Shera sa tapat niya, naka-cross arms, walang emosyon sa mukha. Umabot na. Sagot niya, malamig. Pwede pa nating ayusin. I swear, I'll change. I'll do everything. Ibabalik ko lahat. Just don't end this. Ilang sandali siyang hindi kumibo. Tinitingnan lang ito na parang estranghero. Tapos dahan-dahan siyang lumapit. Don't end this? Bahagyang napangiti si Shera pero hindi iyon masaya. Samuel, ikaw ang unang nag-end. Nung pinili mong ipasok yung ibang babae sa kama natin, that was it. Pero nagkamali lang ako. Isang malakas na sampal ang dumapo sa kaliwang pisngi ni Samuel. Napapikit siya sa sakit. Hindi siya nakareact. Hindi siya lumaban. Nagkamali. One-time mistake, really? Yun ang sasabihin mo sa akin? Lumapit si Shera, halos 1 pulgada lang pagitan nila. Months kang late umuwi. Months kang may excuses. Months kang may tinatago. That's not a mistake. That's a choice. Shera, please. Nanginginig ang boses niya. Mahal kita. Mahal ko kayo ng anak natin. I'll do anything. Isa pang sampal, mas malakas. At saan napunta yung pagmamahal na yan nung nababae ka? Ha? Nung nakahiga siya sa kama ko? Hindi makatingin si Samuel. Hindi makapagsalita. Shera, I regret everything. I swear. I'll cut her off. I'll apologize. I'll win you back. We can start again. Oh my God! Napatawa si Shera ng mapait at umiling. Samuel, listen to yourself. Win me back? After everything? After the humiliation? After the betrayal? Wala akong choice kundi magmakaawa. Ayoko mawala ng pamilya. Naglakad si Shera palayo sandali, pero bigla siyang huminto. Huminga ng malalim at binalikan ito. Tinitigan niya ng matagal. Parang sinusuri kung may natitirang kahit anong respeto para rito. Family. Nung iniwan mo ko sa bahay at naglalandi ka sa iba, iniisip mo ba yung pamilya natin? Nung pinagpapawisan ka sa ibabaw niya, iniisip mo ba yung anak natin? Napahawak sa sentido si Samuel. Parang sinusubukang pigilan ng paghikbi.
Hindi ko na alam gagawin ko. Please, Shera. Just give me one chance. One chance lang. Tumayo si Shera sa harap niya. One chance? Bulong niya. Pagkatapos isang malakas na sampal. Tumagilid ang mukha ni Samuel pero hindi siya gumanti. Isa pang chance. Nakakatawa ka? Kung binigyan kita ng 10 chances noon, sinayang mo lahat. And now you want one. For what? Para ulitin na naman? Hindi ko uulitin, I swear. I'll fix myself. I'll be better. Sobra ka late. Kung may award ang paghingi ng chance, panalo ka. Please, Shera. Mahal pa rin kita. Stop. Don't use the word love. Hindi bagay sa'yo. Kumalabog ang dibdib ni Samuel. Pero totoo. Totoo. Love doesn't cheat. Love doesn't lie. Love doesn't break your partner over and over again. Lumapit siya uli kay Samuel. Tumigil sa harap niya. Samuel, you didn't love me. You love what I gave you. Yung comfort, yung stability, yung pagiging mabait ko. You love having a wife who would clean up your mess every time. But me? Tumingin siya, diretso sa mata nito. Hindi mo ko minahal. Kinamit mo lang ako para gumaan buhay mo. Hindi totoo yun. You know what's funny? Kahit sino tanungin mo, kahit sinong kausapin mo, they'll tell you the same thing. The moment you cheated, you chose someone else, not me. Umupo si Samuel sa sopa, bukang namumutla. Ang luha ay tuloy-tuloy. Hindi niya akalaing kaya siyang tratuhin ni Shera ng ganito. Nasanay siya sa Shera na mabait, tahimik, matiisin. Shera, I can't lose you. I can't lose my family. Hindi mo kami nawala dahil sa annulment. You lost us the moment pinili mong lokohin ako. Tumayo si Shera ng diretso. I filed the annulment because I deserve peace. I deserve respect. I deserve to be bred. At deserve ng anak natin makitang may ina siyang hindi nagpapakatanga. Humikbi si Samuel, sumubsob ang mukha sa kamay niya. Please, don't do this. Lumapit ulit si Shera. Tumingin pababa sa kanya. Hindi siya galit sa moment na yon. Mas malala, wala na siyang nararamdaman para rito. This marriage is dead, Samuel. Ikaw ang pumatay. Pagkatapos ay inabot niya ang papers mula sa mesa, binato sa dibdib niya. Pirmahan mo. Pirmahan mo! Napahikbi si Samuel. Nanginginig ang kamay, hawak ang ballpen na parang mabigat. At sa huli pinirmahan niya ang dokumento. Hindi dahil gusto niya, pero dahil wala na siyang kakayahang pigilan ng babaeng wala na sa kanya. Pagkatapos pirmahan, hindi niya nagawang tumingin kay Shera. Pero si Shera, walang luha, walang pag-aalinlangan. You'll always be the father of my child, pero you will never be my husband again. At bago siya lumabas, huminto si Shera, huminga ng bahagya. I hope someday you regret losing a woman who would love you completely. Because I'll never regret leaving a man who couldn't even stay loyal. Iniwan niya ang pinto ng nakabukas, parang simbolo na may natitira pang respeto para kay Samuel bilang ama. Pero bilang asawa, wala. Wala na talaga. At si Samuel, doon lang niya tunay na naramdaman kung ano yung tunay na sakit ng pagkawala ng babaeng minahal siya. Pagkalabas sa Shera mula sa kwarto, parang biglang lumuwag ang dibdib niya. Masakit pa rin. Pero sa hallway pa lang ng bahay, may munting boses na agad na sumalubong sa kanya. Isang boses na kayang tunawin lahat ng galit at bigati. Mama! Napahinto siya. Doon tumatakbo papunta sa kanya si Seri. Ang 4 na taong gulang niyang anak, naka-pigtails, nakasuot ng maliit na pink dress na may printed hearts. Kitang-kitang saya sa muka at kislap ng mga mata ng anak. Baby! Mahina pero malambing na tawag ni Shera, sabay bukas ang braso. Tumakbo sa Seri at yumakap sa kanya, mahigpit, parang ayaw siyang pakawalan. Mama, I miss you! Sigaw ni Seri, napangiti si Shera. Unang totoong ngiti niya pagkatapos ng nangyari. I miss you too, baby. Sobrang-sobra. Umangat sa Seri, hawak ang 2 pisngi ng mama niya. Mama, why you said kanina? Your eyebrows like this, oh. Sabay nagkunot ang maliit na noo, ginagaya siya. Natawa si Shera. Grabe ka, ginaya mo talaga si mama ha? Because I'm smart po. Proud na sabi ni Seri, tumuwid pa ng tindig hawak ang maliit na bewang.
Oo naman, ikaw ang smartest girl ko. Tugon ni Shera, sabay halik sa noo nito. Hinila ni Seri ang kamay niya. Mama, play tayo. I show you my new drawing. New drawing? Wow! Sige, show mama. Dinala siya ni Seri sa maliit na table sa living room. Nakakalat ang crayons, papers at stickers. May isang drawing na may 2 tao. Isang babae na may mahabang buhok at isang maliit na batang nakahawak sa kamay nito. Ano to? Tanong ni Shera habang nauupo. Mama and me, sabi ni Seri, proud na proud. Look you have long hair like princess, then that's me holding your hand always. Napalanok si Shera, hindi niya kayang hindi matouch. Niyakap niya ang anak, mas mahigpit ngayon. Baby, ang ganda naman. Thank you. Mama? Tanong ni Seri habang nakayakap. Are you crying? Napakurap si Shera. Mabilis na pinunasan ng mata kahit wala pang tumutulo. Hindi, love. Happy tears? Mama's just really proud of you. Ngumiti ng malaki si Seri. I'm proud of you too, Mama. Napahagikik si Shera. Bakit ikaw proud kay Mama? Because you're strong po and you make yummy food and you read stories and you hug me the best and you smell like flowers. Wow naman. Pagod na pagod si Mama pero sabi mo, I smell like flowers. Ay, sweet mo talaga. Tumawa sa Seri. Mama, can I braid your hair? Tanong nito habang hawak na agad ang buhok niya. Sure baby, go ahead. Umupo si Shera sa maliit na upuan habang si Seri ay nasa likod niya. Dahan-dahang hinihila ang buhok niya. Mama, you know I want to be like you when I grow up. Sabi ni Seri habang nagtatali ng imaginary braid. Like me? Bakit naman? Tanong ni Shera, nakangiti pero malumanay ang tono. Because you're brave po. Tumigil si Shera sandali. Bumuntong hininga na patingin sa kamay ng anak niyang nakahawak sa buhok niya. Brave? Ulit niya. Yes. When I'm scared, you hug me. When I'm sad, you sing. When I fall, you say it's okay baby, that's brave. Napapikit sa Shera. Kung alam lang ng anak niya kung gaano siya kawasak ngayon. Kung alam lang nito kung gaano niya pinipilit maging matatag. Pero ngayon, sa maliit na kamay ni Seri, doon niya nahanap yung lakas. Thank you, love. Mama is brave because of you. Biglang yumakap sa Seri mula sa likod, maliit na braso. I love you, Mama. 200 times. Napahalakak sa Shera. 200? Grabe naman. I love you 300 times. No, I love you forever. Tumawa silang dalawa, hindi pinag-uusapan ng sakit. Hindi pinag-uusapan ng problema. Mama, can we eat ice cream? Tanong ni Seri bigla, nakatingin pataas sa may puppy eyes. Ice cream? Pero baby, lunchtime na. Should we eat rice first? No rice. Ice cream first. Promise I'll eat later. Promise po. Pinky swear. Natawa si Shera habang nakaharap sa kanyang anak. Pinky swear? Sige, pero small scoop lang, okay? Biglang nag-cheer si Seri. Yahay! Mama best! Habang naglalakad sila papunta sa kitchen, hawak-hawak ni Seri ang kamay ng mama niya. Bumubuntot na parang maliit na sisiw. Mama, you know what? What, baby? You're my safe place. Natigilan si Shera. Dahan-dahang tumingin sa anak at doon tuluyang bumagsak ang isang luha. Hindi dahil sa sakit, kundi dahil sa sobra-sobrang pagmamahal. Lumuhod siya sa harap ni Seri at hinawakan ang pisngi nito. And you? Sabi niya halos pabulong. Will always be my home. Numiti sa Seri at hinalikan ang ilong niya. Mama, let's go eat ice cream before it melts. Tumawa sa Shera at tumayo. Okay, let's go. At habang nagbubukas siya ng freezer, habang sa Seri ay kumakanta ng improvised baby song niya, doon niya nararamdaman ang pinakaimportanteng bagay. Kahit nawasak ang puso niya, may isang parte na hindi kailanman mawawala. Yung parte na binuo ni Seri. At dahil doon, alam ni Shera she will survive. She will heal. She will rise again. For her daughter. Lumipas ang 3 buwan mula lang tuluyang ma-finalize ang annulment ni Shera at Samuel, hindi naging madali ang proseso. Hindi naging magaan ang mga araw,
At hindi rin naging simple ang pag-adjust sa bagong setup nila. Pero sa lahat ng iyon, natuto si Shera na magpatuloy. Nakatayo siya sa maliit nilang garden, pinapanood sa serye. Nakasuot ng maliit na yellow dress, tumatakbo sa damuhan habang hawak ang pink na bubble wand. Si Samuel naman, nakaupo sa bench, kaswal na nakamasid. Oy, careful, Seri, sabi ni Shera habang nakasandal sa pinto. Ngumiti si Samuel. Oo naman, hindi ko pababayaan yan. Si Shera ay ngumiti ng konti. Hindi pilit, hindi sarcastic, just civil. I'll bring her home mga 6 p.m. Dagdag ni Samuel habang inaayos ang shoelace ni Sari. Okay, may class pa ako later. Class, may bago kang kinukuha? Tanong niya. Online course for graphic design. Gusto ko ring palawakin yung portfolio ko. Kita ang genuine admiration sa mata ni Samuel. That's great. Proud ako sa'yo, Shera. Hindi lumingin si Shera. Thanks. Hindi na siya masaya sa papuri. Hindi na siya kinikilig. Hindi na siya matitinag. Ito sigurong sinasabi nilang, healing doesn't always look dramatic. Sometimes, it just feels quiet. Lumapit sa Seri sa kanila dala ang bubbles. Mama, look oh, pretty bubbles. Lumapit si Shera, hinimas ang ulo ng anak. Wow, baby, ang ganda. Tay, catch the bubbles. Tawag ni Seri kay Samuel, napatingin si Shera. Hindi niya kinokorek ang tawag na Tay. Natural na kay Seri at hindi na inagaw ang karapatang iyon. Naghabulan sila ni Samuel sa damuhan. Parehong tumatawa habang si Shera tahimik na nanonood. Pagkatapos ng ilang sandali, lumapit si Samuel kay Shera. May hawak na maliit na water bottle para kay Seri. Shera, Mahina niyang tawag. thank you for giving me this chance. Napatingin si Shera, bahagyang nagtaka. Chance to what? Chance na makabawi kay Seri. Chance na maging tatay pa rin kahit hindi mo na ako asawa. Saglit na tumahimik ang paligid. Huminga si Shera. I'm doing this for Seri. Sagot niya. I know, pero I still want to say thank you. Okay, you're welcome. At doon nakita ni Shera na hindi na niya gusto si Samuel. Hindi niya kinamumuhian pero hindi na rin siya mahal. He was just the father of her child. Nothing more, and that was enough. Linggo ng hapon, mall day nila ni Seri, isang tradisyon nilang mag-ina. May dala si Seri na maliit na backpack, naka-braids, at may malaking smile. Mama, can we go to toy store po? Tanong ni Seri habang naglalakad sa hallway ng mall. Yes, baby, pero we buy only small toy ha? Sagot ni Shera. Okay po, Pinky. Small toy only. Sabi ni Seri sabay taas ng maliit na pinky finger. Napangiti si Shera. Promise? Habang naglalakad sila, tumingin si Shera sandali sa display ng isang boutique. May nakita siyang nice blouse at napahinto ng isang segundo. Wait lang baby, mama just check something, okay? Paglingon niya, wala na sa Seri. Bumilis ang tibok ng puso niya. Seri? Baby, where are you? Tumingin siya sa kanan, wala. Sa kaliwa, wala. Seri anak, baby answer mama please. Boses niya, medyo nanginginig na. Humakbang siyang mabilis, tumingin sa paligid, sa mga tao, shoppers, security guard pero wala pa rin. Excuse me, may bata po ba kayong nakita? 4 years old, girl, yellow dress. Ma'am, wait lang po. I-check naman po natin. Pero bago pa tumuloy ang guard, may isang pamilyar na boses mula sa likuran. Shera? Napalingon siya sabay halos na paatras sa gula. Isang matangkad na lalaki. May dimples, naka-denim jacket at nakangiti pero hawak sa Seri na tumatawa. Oh my God, Seri! Baby, why did you leave Mama? I told you to stay close. Mama, I saw the toys. Then Kuya help me po. Kuya? Bulalas ni Shera bago lumingon sa lalaki. At doon siya napahawak sa bibig. Hindi siya makapaniwala. Parker? Yes, it's me. The one and only. The legendary best friend mo since college na iniwan mo ng walang goodbye. Napakurap sa Shera. What the hell, Parker? Ikaw ba talaga yan? Oh, last time I checked, in the flesh, mas pogi pa rin. Uy, kapal mo.
Natatawang sigaw ni Shera habang kinakalma si Seri sa balikat niya. Lumapit si Parker, nakahawak pa sa maliit na rainbow hair clip. Loko, nilagay ko kay Minnie U. Cute naman, di ba? Kuya Parker is funny po. Of course I am. Your mom was boring, so someone had to balance the universe. Excuse me? Boring ako? Hindi ba? Always studying, always serious, always may dalang highlighters. Napailing sa Shera habang tumatawa. Hindi ka nagbago, still noisy, still annoying. And still your best friend. Sagot ni Parker. Naglakad sila papunta sa side hallway para hindi nakaharang. Si Shera binaba si Seri pero hawak niya ang kamay nito. This time mas maigpit. Parker, ano ginagawa mo dito? Ngayon lang kita nakita after ilang taon? 4 years and 6 months, but who's counting? Grabe, ikaw pa nagbilang. Kasi best friend mo ako, di ba? And I look for you. You know, after graduation, after everything. Pero bigla kang nawala. Napatingin si Shera sa sahig. Life happened, Parker. Yeah, I can see that. Tumingin siya kay Seri na tuwang-tuwang naglalaro sa cliff. You have a mini version, and she's cuter than you. Don't worry, maganda kayo parehas. Loko. Pero seryoso, ano nangyari? You okay ba? Yes, finally okay. You sure? Annulled na kami ni Samuel. Co-parenting na lang. It took time pero I'm good. Lumambot ang mukha ni Parker. Alam mo, kung nasa tabi mo ko noon, sinapak ko talaga yun. Hindi mo kaya, malaki si Samuel. Excuse me, I go to gym now. I'm strong. Stronger than your heartbreak. Kuya Parker, silly. See, your daughter knows. Proud na sabi ni Parker. Loko. Napangiti si Parker pero may lambing sa ngiti. I'm glad I found you again. Nagkatinginan sila. Si Shera ang unang bumasag ng katahimikan. Ayos ka lang ba? I mean, what are you doing here in Manila? I moved back. Forced up and then boom. Destiny happened. You appeared. Well, technically your daughter appeared first. Tumingin siya kay Sari. By the way, Minnie, you don't walk away from Mama. She looks like she wants to cry kanina. Sorry po, Mama. I won't do it again. Okay, baby. Next time, stay close, okay? Yes po. Ayos. Now that your heart returned to its original place, what's next plan? Toy Store pa rin ba tayo? Tayo? Sasama ka talaga? Of course, ako pa. Ang OG best friend mo. I'm joining the adventure. You're unbelievable. I know, but you miss me. Medyo. Girl, you broke my heart. I deserve to miss you so much. Fine. I miss you, Parker. Good. Malambing na sagot ni Parker. Naglakad sila papunta sa toy store. Si Shera hawak ang kamay ni Seri. Si Parker nasa kabilang side. Playful, makulit, parang hindi lumipas ang 4 na taon. At sa unang pagkakataon pagkatapos ng matagal na panahon, ramdam ni Shera ang isang bagay na hindi heartbreak, kundi comfort. The kind only a real best friend can bring back. At habang tumatawa sa Seri sa gitna nila, at habang nagbibiro si Parker ng kung ano-anong kalokohan, na-realize ni Shera. Life took something from her, pero ngayon, life was giving something back. Lumipas ang ilang buwan at unti-unting nagbago ang buhay ni Shera. Hindi na kasing bigat ng dati ang bawat araw niya. Hindi na masyadong masikip ang dibdib. At hindi na rin siya umiiyak tuwing gabi. Tapos na ang annulment. Officially. Tahimik, maayos, walang sigawan, walang drama. Pareho nilang tinapos si Samuel ang chapter na yon. Not as lovers, but as 2 people who simply needed peace. At dahil kay Seri, hindi sila pwedeng tuluyang magkalimutan. Co-parenting. Yun na lang. Walang sobra, walang kulang. Kapag dumarating si Samuel para sunduin ang anak nila, magalang na lang silang nag-uusap. Si Seri nasa room, nag-aayos pa. Sabi ni Shera. Okay, thank you. Tugon ni Samuel, medyo nahihiya pa rin kada bisita. Just make sure na uuwi siya by 7. Dagdag ni Shera. Yes, I will. Hindi na sila nag-aaway, wala lang sigawan at kahit di na sila close at kahit masaya na si Samuel sa babae niyan dati niyang kabit,
Hindi nagrereklamo si Shera, hindi na niya gusto ng gulo, kahit papaano tanggap na niya. Tanggap na niya ang kinahinatnan. Tanggap na niya na minsan kailangan mong pakawala ng taong minsan mong minahal para lang may peace sa puso mo. Pero may isang malaking nagbabago sa puso niya. Isang hindi niya inexpect. Si Parker. Madalas nang magkasama sina Shera, Seri at Parker. Simula noong araw na nagkita sila sa mall, tuloy-tuloy na ulit ang communication nila. Parang nabuhay bigla ang college friendship na hindi nila namalayan na namimiss pala nila pareho. At si Seri, super close kay Parker. Para bang matagal na nilang kilala ang isa't isa? Ngayon, nasa cafe sila. Si Sherry nakaupo, may iniinom na ice mocha. Si Seri nasa tabi ni Parker na may bitbit pang Stop Unicorn. Si Parker naman naka-glasses, naka-white shirt, mukhang mabango at maayos as always. Parker, Sabi ni Seri habang nakatayo sa chair, hawak ang sleeves niya. can you braid my hair po? Napatawa si Parker. Ako? Braid? Lumapit siya kay Shera. Uy, hindi ako magaling dito Try mo lang, si Seri kasi gusto niya maganda palagi. Ay, gusto ko po braids like princess. Dagdag ni Seri halos tumalon sa tuwa. Umayo si Parker sa likod ng bata. Nahihirapan pa nung una kasi nahuhulog ang ilang buhok. Wait, Seri. You move too much. Natatawa niyang sabi. Si Seri naman very serious. Tito Parker, please focus. Importante po hair ko. Napahalakhak ng tawa sa Shera. Grabe demanding. Super strict. Sabi ni Parker pero sinunod pa rin niya ang gusto ng bata. Dahan-dahang inaayos ang malambot na buhok. After ilang attempts, Ayan, finish. pinakita ni Parker ang tirintas, kahit medyo sabog. Pero si Seri, kilig na kilig. Wow, Tito Parker, so beautiful. Beautiful, sure ka? Yes, Mama. Look oh, cute ako. Ayan na, I have talents pala. You tried. That's enough. At doon na naman namungay ang mga mata ni Parker. Habang kumakain ng cupcakes sina Shera at Seri, si Parker ay nagdodrawing kasama sa Seri. Nagtuturo siya sa bata kung paano gumawa ng small house at tree. Mama, Tito Parker, draw me unicorn. Uy, hindi ako marunong. Pero ayan na, pinilit siya ni Seri na ipakita ang drawing hanggang sa tumiklop si Parker. After 10 minutes, ipinakita niya ang drawing niya. Si Shera ay natawa. Ano to, Parker? Kabayo na parang may sakit? Unicorn yan. Mama, look, it's beautiful. Oo na, Seri. Beautiful talaga. Very unique. Aba, unique is still a compliment Tumawa ng malakas sa Shera. At doon niya na-realize, her life is slowly becoming lighter. And Parker is part of that light. Weeks later, nagpatuloy ang paglabas-labas nilang tatlo. Kaya mas lalong napapalapit sa Seri kay Parker. Ganon din sa Shera. May kung ano siyang nararamdaman pero ayaw niyang malaman muna dahil gusto niyang focus muna kay Seri. Hapon, tahimik ang sala. Si Shera nakaupo sa sopa habang si Seri ay nagdodrawing sa maliit niyang table, humming a random tune, then may nagdoorbell. Who's that? Before she could stand, tumakbo na agad si Seri. Mama, may tao po. Baby, wait lang, Mama will check. Binuksan ni Shera ang pinto at napatigil siya. Pumungat si Samuel at sa tabi niya, isang babae. Maputi, nakadress na kulay mint green, may small bump sa tiyan. Napakurap si Shera. Hindi niya in-expect pero ang pinaka nakakapagpatigil sa kanya ay ang mukha ng babae. Kilala niya ito. Si Mitch, the mistress. The reason her marriage ended. The woman she once loved. Dragged by the hair and humiliated in front of their old bedroom. Pero ngayon mukha itong kinakabahan. Ay, Shera. Mahina nitong sabi. Hi, sagot ni Shera, walang bitterness, pero may gulat. Tumingin si Samuel, medyo naiilang. We came to see Seri. Okay. Tugin ni Shera, tinawag niya sa Seri. Baby, your papa is here. Sumilip si Seri mula sa likod niya, eyes widening. Papa,
Tumakbo ang bata at agad niyakap si Samuel. Nakangiti si Samuel, halatang sabik sa anak. Oy baby girl, Papa miss you. Miss you to po. Sagot ni Seri habang yakap si Samuel. Si Shera, nakatingin lang. Napalingon sa Seri sa babae sa tabi ni Samuel. Papa, who's that? Medyo natigilan si Samuel but Mitch stepped forward. Hi, Seri. I'm Mitch. Si Seri ay tumango pero nanatiling nakadikit kay Samuel. Shera stepped aside and opened the door wider. Come in. Upang maiwasan ang awkwardness, kinuha ni Shera ang juice ng anak at tinuloy ang ginagawa. Hindi siya nagpapakita ng galit, pero hindi rin sobra-sobrang friendly, just neutral. Habang naglalaro si Seri at Samuel sa carpet, napansin ni Shera na nakaupo si Mitch sa sopa, nakahawak sa small belly bump niya. May sandaling tumingin si Mitch kay Shera. Yung tingin na may guilt, may pag-aalinlangan, at may unspoken apology. Pero hindi sila nag-usap agad. Hinayaan ni Shera na matapos ang moment ni Samuel at Seri. After 30 minutes, nang nakatulog sa Seri sa dibdib ng papa niya, lumapit si Shera at inakay ang bata para ilagay sa room. Pagbalik niya, nandun na si Mitch. Nakatayo, halatang kinakabahan. Shera, can we talk? Sure. Nagkatinginan silang dalawa, hindi nagalit versus kabit. Dalawang babae lang. Dalawang taong pagod na rin sa gulo at away. Umakyat si Samuel sa second floor para ayusin si Seri sa bed. Naiwan sa living room sina Shera at Mitch. Umupo si Shera sa isang single couch. Si Mitch naman ay dahan-dahang umupo sa tapat niya. Hindi pa man nagsasalita si Mitch, nanginginig na ang kamay. Parang natatakot. Parang hirap huminga. Si Shera ang unang nagsalita. So, buntis ka? 4 months. I see. Si Mitch, huminga ng malalim, halos nangingilid ang luha. Shera, I want to say sorry. Tahimik sa Shera, hindi agad nag-react. Hindi nagpanik, hindi nagtaas ang kilay. Sorry for everything, for ruining your marriage, for hurting you, for being the reason kung bakit nasaktan ka ng sobra. I know it's late, and I know I don't deserve forgiveness. I know I was wrong. I didn't consider your feelings. I didn't even consider myself. I was so stupid. Shera, if only I could go back and undo what I did. Hindi pa tapos si Mitch nang nagsalita na si Shera. Hey, it's okay. Napatigil si Mitch. Di ko na kailangan balikan pa. Di na kita aawayin. Di ko na iisipin, hindi na ako galit. Mitch, matagal na. Wala na akong energy para doon. But Shera, I'm not saying tama ang ginawa mo. You hurt me and you hurt Seri. Pero wala na tayong magagawa, nangyari na. Napayog ko si Mitch, nahihiya. Ang importante ngayon, may baby ka. Napatitig si Mitch sa kanya. Dahan-dahang hinawakan ni Shera ang maliit na table at tumayo ng konti. Mitch, focus ka sa baby mo. Yun ang importante ngayon. I know the pain of becoming a mother while being scared. I know yung pakiramdam na nag-iisa. Kinagad ni Mitch ang labi niya, nanginginig. so you're not mad anymore? No, I'm tired of being mad. And Sari doesn't need me angry. She needs me held. Umagos ang luha ni Mitch. Shera, thank you. Hindi ko in-expect na magiging ganito kakabait. I thought you hate me forever. Hindi ako perfect, Mitch. Masakit ginawa mo, oo. Pero hindi ko hahayaang kainin ako ng galit habang buhay. Napaupo si Mitch muli, napahawak sa tiyan niya. I want to raise my baby right. Ayoko na ng gulo. Ayoko na ng away. Gusto ko lang maging better mom kaysa sa naging ako noon. That's good. Focus ka na sa future. Sa anak mo at kay Samuel. And if it's okay, I hope someday we can coexist peacefully. Peaceful na tayo ngayon, Mitch. At doon tuluyang bumigay si Mitch. Umiyak lalo na parang hindi makapaniwala. Shera, hindi ko deserve to. Hindi ko ginagawa to para sa'yo. Ginagawa ko to para kay Seri. Para sa baby mo, para kay Samuel. Lahat tayo may kanya-kanyang new life. Wala na dapat away. May marahang yabag pababa ng hagdan. Si Samuel. Nakita niya ang dalawa at parang natulala. Si Mitch, umiiyak. Si Shera, kalmado.
Shera, I hope this isn't too much. No, tapos na ang lahat, Sam. Nagkatinginan silang dalawa. No more love. No more resentment. Just two people with a past. And a child binding them. Thank you. You're welcome. Tumingin sa Shera sa dalawa at tahimik siyang ngumiti. Ayaw niya ng magulong buhay kaya mas pinili niyang unawain ang nangyari sa marriage nila ni Samuel noon. At naniniwala sa Shera na nangyari iyon dahil may dahilan. Higit sa lahat ayaw niya ng away at mas stuck sa nakaraan. Kinabukasan tahimik ang hapon sa labas ng bahay ni Shera. Nakaupo si Parker sa maliit na bench malapit sa garden. Hawak kamag ng kapeng malamig na, hindi niya namamalayan, kanina pa lumamig. Mas gusto niya lang na doon magpahinga. Malayo sa ingay sa loob habang nagkakasiyahan sa Seri kasama ang ama. At naririnig niya ang boses ni Seri na tumatawa habang naglalaro sa sala. Parker. Kilala niya kaagad ang boses. Si Samuel. Hindi agad tumingin si Parker. Huminga muna siya ng malalim bago tumayo. Oh, Nakasandal si Samuel sa gate. Naka-long sleeves na mukhang bagong plancha pero halata sa mukha ang pagod. Parang may iniisip na mabigat pero pilit itinatago. Lumapit ito ng dahan-dahan. kailangan nating mag-usap. Nag-igting ang panga ni Parker. About what? About Shera and about my daughter. Anong kailangan mo? Parker, alam kong galit ka. Alam kong galit ako. Siyempre galit ako. Iniwan mo sila. Yung anak mo. Yung asawa mo. Para saan? Para dun sa babae mo? Please, kahit saglit lang makinig ka. Gusto sana ni Parker na lumakad palayo. Pero bahagi ng respeto niya kay Shera at kay Seri ang dahilan para hindi siya umalis. Kaya tumayo siya ng diretsyo. Fine, sabihin mo na. Alam kong mali ako. Hindi ko hihingi ng forgiveness mo. Hindi ko rin kayang pilitin si Shera na tanggapin ako ulit. Alam ko namang tapos na kami. Huminto ito sa katumingin kay Parker ng diretsyo. Pero hindi ko kaya mawala sa anak ko. Kahit ganun pa ako kasira kay Shera, anak ko pa rin si Seri. At ano ngayon? Bakit mo sinasabi ito sa akin? Si Shera dapat kinakausap mo, hindi ako. Inuna ko na siya at malinaw ang sagot niya. Di na ako hahayaang gambalayan ng kapayapaan ni Seri. Pwede akong dumalaw pero hindi ako pwedeng maging sagabal. Good. So again, ano kailangan mo sa akin? Kasi ikaw ang kasama nila ngayon. Araw-araw. Ikaw ang may hawak sa seguridad nila. Ikaw ang nag-aalaga. Hindi agad sumagot si Parker. Ayokong isipin mo na inaagawan ka dyan ng pwesto dahil ikaw na ang nandyan. Pero gusto kong tiyakin na kahit galit ka sa akin, ipangako mo sa akin na hindi mo sasaktan si Shera. Hindi mo sasaktan ang anak ko. At aalagaan mo sila. Napakagalpak si Parker sa hindi makapaniwalang tawa. Aalagaan ko sila. Yan ang sinasabi mo sa akin. Parker, please. Nakikisuyo ako. May karapatan ako sa anak namin. Pero gusto kong ikaw na ang bahala. Ano? Karapatan? You left them, Sam. Iniwan mo silang mag-ina para sa babae mo. Tapos ngayon nalapit ka sa akin para sabihin alagaan ko sila. Parker, araw-araw kong nakikita si Shera. Pagod, pero pilit lumalaban. Araw-araw kong pinapanood sa Seri na masaya. Pero kapag gabi, hinahanap pa rin yung tatay niya. Tapos ngayon lalapit ka sa akin with that tone. Hindi ako na... Gago ka ba? Hindi mo kailangan sabihin sa akin kung paano sila alagaan. Kaya kong gawin yun kahit hindi mo ibilin. Kaya kong mahalin ang batang yun kahit hindi ko anak. Napatingin si Samuel, halatang nagulat. Kaya huwag mo akong utusan dahil kaya kong magpakalalaki kaysa sa'yo. Sumeryoso ang mukha ni Samuel. Hindi ka tayo inuutusan. Pero yun ang dating mo. Kumuyom ang kamao ni Samuel. Alam mo Parker, kahit ano sabihin mo, tatay ba rin ako ni Seri. At tandaan mo rin na ang pagiging tatay hindi sa dugo lang. Umangat ang tingin ni Samuel halatang natamaan. Huwag mo sabihin na mas kilala mo ang anak ko kaysa sa akin. Hindi ko sinabi. Pero kung tatanungin mo sa Seri kung sino ang mas madalas niyang makasama, sino ang katabi niya pag natutulog, sino ang umahawak ng kamay niya kapag takot siya, then you already know the answer. Natahimik si Samuel. Tumingin ito sa lupa halatang pinipigilan ng sariling emosyon. Pagkatapos ng ilang segundo, nagsalita si Samuel. Wala akong balak mapunta muli si Shera sa akin. O si Seri. Gusto ko lang ayusin.
Kahit kunti man lang. Ang mga nasira ko. At kaya ako nakikipag-usap sa'yo kasi ikaw ang Pinaka ano? Tanong ni Parker. Pinaka-posibleng maging ama sa anak ko. Natigilan si Parker. Ano ulit? Kung sakaling maging kayo ni Shera, gusto ko siguraduhin na hindi mo sila sasaktan. Yun lang. At anong tingin mo sa akin? Abuser? Hindi ko sinabi yun. Pero yun ang dating. Hindi sumagot si Samuel. Parker, gusto ko lang masigo. Isang malakas na sapak ang binigay ni Parker kay Samuel. Napatumba si Samuel sa damuhan, nabitawan ng cellphone, muntik pang tumama ang ulo sa gilid ng paso. Napahawak ito sa panga niya, gulat at masakit at hindi makapaniwala. Hindi mo kailangan sabihin dahil alagaan at hindi ko talaga sila sasaktan. Hindi ako kagaya mo. Hindi makapagsalita si Samuel. Napasinghap lang siya habang dahan-dahang tumayo. Hawak pa rin ang panga niyang namamaga. Parker, Paus na tong sabi. umalis ka muna bago ako mawala ng kontrol at mas malala pa ang magawa ko. Ngumiti si Samuel ang bahagya. Deserve ko ang suntok mo at maraming salamat rin sa pag-aalaga at pagbabantay sa kanila. Lumipas ang 2 taon, pagkasintahan na sina Shera at Parker. Si Parker ang unang umamin at agad siyang nireject ni Shera nung una. Pero hindi tumigil si Parker. Niligawan niya si Shera at pinatunayan niyang hindi siya kagaya ni Samuel. At sa 1 taon na paniligaw, sinagot rin siya ni Shera na nakita lahat ng efforts na ginagawa niya. Kaya naman masaya silang dalawa ngayon na magkasintahan. Naiintindihan naman ni Seri ang nangyayari sa paligid niya. Maaga nang pinaliwanag ni Shera sa anak at sa Seri, tuwang-tuwa na second dad niya na talaga si Parker. Maayos naman rin ang communication nila kay Samuel na tinutustusan naman si Seri. Tahimik ang hapon, si Shera ay abala sa pagliligpit ng mga laruan ni Seri. Si Parker naman nasa sopa. Nakasandal, pinapanood ang mag-ina na para bang nanonood ng pinakamagandang eksena sa buhay niya. Ay, Seri, hindi dito nilalagay si Bunny mo. Natatawag sabi ni Shera habang kinukuhang stop toy na nakasabit sa doorknob. Kasi mami para makita mo agad. Sagot ni Seri sabay tawa. Tumawa rin sa Shera, napailing. Sa gilid na pangiti si Parker. Love, tulungan na kita. Sabi ni Parker at tumayo. No, it's fine, I can do this. Sabi ni Shera, pero bago pa siya makatapos, kinuha na ni Parker ang 2 stop toy sa taas. Hindi ka pwedeng bagurin. Grabe, pwede bang bawasan mo yung sweetness mo? Nagsisisi tuloy ako na pinapasok kita sa buhay ko. Lagi mo namang sinasabi yan pero hindi mo naman ako iniiwan. Sagot ni Parker, may bahid ng pang-aasar. Si Seri na nakatingin lang sa kanilang dalawa, biglang sumigaw. Mommy, Daddy, stop! Kinikilig ako eh. Nagulat si Shera. Ano? Tumawa si Parker. O ayan, bata pa marunong nakiligin. Daddy, can I ask something? What is it, sweetheart? Sagot ni Parker, yumuko para pantay sila ng height. Why do you always help Mommy and why you always look at her like that? Seri, ano ba? Pero si Parker, nakagiti. Because I love your mommy. You really love her like love? Tumawa si Parker halatang nag-e-enjoy sa reaction ni Seri. Love, totoong love. Oh my gosh, Mommy! Daddy really loves you daw. Mommy, Daddy loves you. Seri, stop shouting. Pero nangingiti si Shera. Kinagat niya ang labi niya dahil hindi niya alam paano magre-react ng maayos. Nangingiti pero nahihiya. Masaya pero kinakabahan. Kinuha ni Parker ang isang unan sa sopa at inayos sa gilid. Umupo siya at hinila sa Seri para umupo sa lap niya. Seri, can I talk to you seriously? Serious talk? Yes, serious talk. Pero not scary. Promise. Oh, okay. Napatigil si Shera, si Parker hinawakan ng maliit na kamay ni Seri. Alam ko na dati, ikaw lang at si Mami. Dalawa lang kayo and that's okay. Pero ngayon, I want you to know na kahit nandito ko, hindi ko kukunin yung place ng daddy mo. Napatingin sa Shera, halos mapaluha. Si Seri tahimik lang, nakikinig. I'm not here para palitan siya. I'm here because I love your mommy and I care about you. So, I wanna be someone na makakasama nyo. Someone na hindi aalis.
someone is safe. Tinapik ni Parker ang dibdib niya. Like this, a strong chest for both of you. Natawa sa Seri, tumapik din sa dibdib ni Parker. Strong nga. Pero, I want to know, okay lang ba sa'yo kung mahalin ko si Mommy? Hindi kita pipilitin. I want to hear it from you. I like you, Daddy, because you make Mama laugh, and you play with me, and you eat my cookies even if sinog. Seri, wag mo na ikwento. At you don't make Mommy cry. Papa made her cry before eh. Lumuhod si Parker sa harap ni Seri. I will never make your mama cry. And I will protect you, okay? Kahit hindi mo ko, Daddy. You're important to me. So you love Mommy? Ay! Seri, Mommy, you love him too? napatigal si Shera, samingot siya, tumalikod ng konti, kinuha ang unan, tinakpan ang muka. Wala akong sinasabi. Mommy, you love him din, no? Shera, ako na magsasabi kung nahiya ka. Parker, wag. I love you. Tinuro siya ni Seri. I love her too. Mommy, are you gonna answer? Umupo si Shera sa harap nila. Napatingin siya sa dalawang taong nagbago ng buhay niya. Seri, do you like Daddy Parker? Yes, Do you feel safe with him? I feel super duper safe. Do you want him to stay? Yes, Mommy, yes. He's funny and he hacks hot. Natatawa si Parker. Napangiti sa Shera. Kinagat ang labi, then she turned to Parker. Parker, Yes, I love you more than I planned. More than I expected. And maybe I love you too. Parang huminto ang lahat. Kiss! Sigaw ni Seri. Seri! Sabay sigaw ni na Shera at Parker. Nagulat sa Seri, pero ngumiti ulit. Sorry, pero you love each other naman eh. Tumawa si Parker, napahawak sa noo. Si Shera naman naramdaman ng init sa pisngi. Kiss Mommy on the cheek lang. Utos ni Seri, kamay sa bewang. Napailing si Parker. bossy ka. Manak ka kay Mommy. Lumapit siya kay Shera. Dahan-dahan, he held her cheek at marahang hinalikan sa gilid ng labi. Si Shera, napapikit. Si Seri, tumatalon. Si Parker ngumiti. Nakikita mo, Seri. Sabi ni Parker, Yes? Your mommy is my happiness. My Dane! sigaw ni Seri, hinalikan ang pisngi ni Shera. Natawa silang tatlo. At sa hapon na iyon habang tumatawa si Shera at nakayakap si Seri kay Parker, alam nilang pareho. Hindi man sila perfect family pero nandito sila. Magkasama at sapat na yun para maging masaya. 5 taon ang lumipas, tahimik ang umaga pero hindi na kasing tahimik ng dati. Kasi ngayon, hindi lang si Seri ang tumatakbo sa bahay. Meron na silang isa pang maliit pang makulit. Si Sander, 2 taong gulang. Makulit, maingay, pero sobrang sweet. Mommy, Daddy, sa stealing my pancake. Reklamo ni Seri, ngayon ay 9 years old na. Mas matangkad at mas maingay pa kesa dati. Hindi man lang tumingin si Parker. Kumakain habang nakaupo sa island countertop. Seri, calm down. Sharing is caring. Pero Daddy, sinabi mo yun kahapon tapos ngayon ulit? Sigaw ni Seri, lumapit sa Shera bagong gising pero ang ganda pa rin kahit nakapusod lang. Naka-oversized shirt at shorts. Love, stop bullying our daughter. I'm not bullying. I'm teaching life lessons. Life lesson na ninanakaw mo pagkain ng bata? Sigit ni Shera sabay kuha ng pancake mula sa plato ni Parker at ibinalik kay Seri. Hey! Reklamo ni Parker pero nakangiti. Daddy, Mommy is my hero. Pagmamalaki ni Seri sabay tawa. Traitor! Sagot ni Parker. Biglang tumakbo sa Sander. Hawak-hawak ang teddy bear. Naka-diaper pa at may hawak na kutsara na may natuyong yogurt. Daddy, Pap. Agad pinalo ni Sander ang hita ni Parker gamit ang kutsara. Hindi malakas pero sapat para mapalingon ng tatay. Ay, wow. Violent agad. Baby boy, what do you want? Sander pointed at the fruit bowl. Apple. Apple. Tanong ni Parker. Yes. Apps. Big up. Big apple, okay. Kinuha ni Parker ang isa at pinakagat sa anak. Si Shera naman ay tumawa. Love,
Hindi pa naguhugas ng kamay yan. Hinila ni Sander ang mukha ni Parker. Daddy kiss. Aba, sweet boy. Hinalikan ni Parker ang pisngi ng anak. Tingnan mo si Sander, oh. Mas clingy pa sa'yo. Hindi ko naman siya sinisisi. I'm lovable. Daddy, please. You're so mayabang. I learned it from mommy. Ay, nako. Ako na naman sinisisi. Habang nagtatawanan sila, biglang pumasok si Samuel sa bahay. May dala itong bag ng toys para kay Seri at Sander. Mas matured na rin siya ngayon. Mas tahimik, mas maalaga sa second family niya. Pero tuwing pumupunta siya kina Parker, nananatiling respectful. Good morning. Bati ni Samuel, medyo nahihiya pa rin kahit ilang taon na ang maayos ang lahat. Papa Sam! Sigaw ni Seri, tumakbo papunta. Hey, sweetheart. I bought you books and slime. Slime? Mommy, Daddy Sam bought slime. Can she play sa kitchen? No, not in the kitchen. Never in the kitchen. Okay, living room na lang. Not living room. Outside. Garden. Daddy? Reklamo ni Seri. Seri, remember last time? I almost sleep on the floor kasi nagkalat kayo. Hindi ko kasalanan yun, Daddy. It was gravity. Ganun na ngayon, gravity. Stop fighting with your daughter. Tama. Mommy is correct. Sabi ni Seri nang may mayabang. You two are ganging off on me. Love, you deserve it. Tumawa silang tatlo, pati si Samuel ay napangiti. Iba na siya ngayon. Wala na din yung dating tension nila ni Parker. Lumapit si Parker kay Samuel. Sam, you staying? Or sunduin mo lang si Seri? Staying muna. I want to play with Sander also. Daddy Sam, look up. Apple? Wow, big apple. Si Shera nakatingin lang. Masaya, hindi niya akalain na darating ang araw na ganito. Isang hapong puno ng tawanan. Dalawang ama na hindi nag-aaway. Mga batang masaya. At lalaking mahal niya at napangasawa niya. At doon niya na-realize, ito ang family na pinangarap niya dati. At higit pa rito ang nakuha niya. Kinagabihan tulog na sina Seri at Sander. Tahimik ang bahay maliban sa mahinang jazz na pinapatugtog ni Parker sa living room. Naka-black shirt siya, loose shorts, at nakaayos ang buhok sa likod. Simple pero ang lakas ng dating. Si Shera kakalabas lang mula sa kwarto, naka-silk robe lang at may suot na manipis na necklace na binigay ni Parker noong kasal nila. Pagkakita ni Parker sa kanya, tumigil siya sa pag-aayos ng wine glasses at napangiti. Wow, my wife is looking illegal. Illegal agad? Sabi ni Shera, napailing pero kinikilig. Lumapit si Parker. Dahan-dahan, hinawakan ang bewang niya at nilapit siya. 5 years married and still, ikaw pa rin favorite view ko. Corny mo? Bulong ni Shera, pero nakapikit ng bagya kasi ang lambot ng boses ni Parker pag siyang kausap. Corny o romantic? Tanong ni Parker. Corny. Pero kinikilig ka. Hindi Shera, kilala kita. Kahit hindi ka magsalita, nakita ko na sa mata mo. Ang yabang mo talaga. Hinawakan ni Parker ang mukha ni Shera. Love, I'm not being mayabang, I'm just stating facts. I'm madly in love with you. Natahimik sa Shera. Parker? Yes? Thank you. Nagtaas ng kilay si Parker. For not giving up on me. For loving Seri, for loving Sander, for loving us. Humigpit ang yakap ni Parker. Bakit ako mag-give up? You're my family. Ikaw yung pinili ko. Hindi dahil kailangan ko, kundi dahil gusto ko. Napapikit sa Shera at niyakap siya ng mahigpit. Naalala mo dati? Takot na takot ako magtiwala ulit? Yes. Pero tingnan mo tayo ngayon. Married by 2 kids. Lagi kang sumisigaw pag may slime sa sahig. Napatawa sa Shera ng malakas. Kasalanan ni Seri yun lagi. You spoil her. I don't spoil. You do. But it's okay. She loves it. Si Sander kaya? Spoiled ba? Tama lang. Pero kapag umiyak siya, umiyak ka rin. Love, hindi totoo yun. Last week, umiyak si Sander kasi nasira Lego niya. Pagtingin ko, umiyak ka rin. At hindi mo alam kung bakit. Natawa sa Shera hanggang hindi na siya makahinga. Love hormone na ko noon. Sure. Sabi ni Parker pero nakangiti. Umupo sila sa sopa, tumingin sa Shera sa asawa niya. Love,
Are you happy? Beyond happy. Ikaw, happy ka ba? Napangiti si Shera. Pinakamasaya. Humawak si Parker sa kamay at hinalikan nito. Good. Tahimik sila sandali hanggang marinig nila ang yabag ng maliit na paa. Sander again. Sabi ni Shera, lumapit sa Sander na nakapadyama, hawak ang kumot. Mommy, Daddy can't sleep. Come here, baby. Sabi ni Parker, kinuha ang bata at pinaupo sa lap niya. Hinaplos na Shera ang buhok ng anak. Why can't you sleep, huh? Monster. Bulong ni Sander. In window. Pinisal ni Parker ang pisngi niya. Baby boy, wala naman monster. Daddy check. See? No monster. Mommy, stay here. Naghatinginan sina Parker at Shera. Okay, sleep ka with us. Yes, pero no worms sa kama. Daddy! Pinikit ni Shera ang mata, isang munting sandali, ngunit punong-puno ng kapayapaan. Si Parker hawak ang kamay ni Shera, yakap ni Sander. Itong pamilya nila. Magulo, maingay, nakakapagod pero mahal na mahal nila. At habang nakaupo silang tatlo, sa kalmadong gabi, napatingin si Parker kay Shera. I love your chaos. I love our family. I love you. I love you. Maya-maya nakatulog si Sander sa gitna nila. Si Shera nakahilig sa balikat ni Parker. At si Parker, kinukunan silang dalawa ng picture. Months later, maagang nagising si Shera sa tunog ng alon. Malamig ang hangin. Ramdam niya sa balat habang dahan-dahan siyang bumangon. Nakatingin siya kay Parker na tulog pa. Nakahawak pa rin sa bewang niya. Love, wake up. 5 minutes. Nope. We promised the kids beach morning today. Bakit ba ako nag-promise kagabi? My wife forcing me to be responsible again. Tara na, before Seri breaks the door. At saktong may sumigaw na. Mommy, Daddy, wake up! The sun is sunning! Sigaw ni Seri, naka-swimsuit na, may salbabida sa liig. Napatawa sa Shera. The sun is sunning daw. Pumasok sa Seri nang walang pasabi. Mommy, look oh, I'm ready. I even put sunscreen na. Well, mostly. Mostly. Tanong ni Parker habang bumabangon. Sabog ang buhok. Yup, I put on my legs and my left arm. Left arm lang? Because my right arm got tired. Champion ka talaga. Maya-maya may maliit na yabag mula sa hallway. Si Sander. Naka-diaper pa, may hawak na maliit na shovel. Inaantok pa pero excited. Bitch? Tanong niya, rubbing his eye. Yes baby, bitch time. Sabi ni Shera at kinarga siya. Sander rested his head on her shoulder. Mommy carry big waves. Don't worry, Daddy will fight the waves. Daddy, the waves are literally stronger than you. Wow, disrespect this early in the morning, huh? Pagdating nila sa beachfront ng resort, tara, set up tayo. Sabi ni Shera, inilapag ang blanket at basket. Si Parker naman ay nagbukas ng sunscreen. Come here, sweetheart. Tawag niya kay Seri. Catch me, bes. Ganun na. Tumakbo si Parker sa buhangin habang tumatawa sa Seri. Habang si Shera humawak sa noo. Ay, sus, good luck. Mommy, castle? Yes, baby, build castle tayo. Sabi ni Shera, umupo sa tabi niya. Gamit ang maliit na shovel, gumawa si Sander ng maliit na hole. Castle? That's a whole love. Castle. Okay, castle. Maya-maya bumalik si Parker. Hinihingal. Your daughter is too fast. Bakit ganyan stamina niya? Sports club. No wonder. I'm speed. Sabi ni Seri. After a few minutes, nag-start na sila maglaro. Si Parker gumagawa ng malaking sandcastle. Si Shera gumagawa ng maliit na round towers. Si Sander gumagawa ng, well, mga bundok. Namayuk Mountain. Proud na sabi niya. That's very beautiful. Habang tumatawa sila, biglang may dumating na bigger wave na umabot sa castle. No! Sigaw ni Seri. May castle! Sigaw naman ni Parker. Wave but? No, baby. The wave is just masyado siyang excited. Excited? No, excited. Is fighting the ocean. He got it from you. Baby, no wave. Oh my gosh, our baby's fighting nature.
Sabi ni Seri. After playing, lumapit sila sa tubig. Come love, let's dip our feet. Baka malamig. Sabi ni Shera pero nakahawak pa rin sa kanya. Si Seri at Sander nasa gilid. Nag-splash sa mababaw na part. Mommy, look oh, I taught Sander how to kick. Kick. Kick, baby. Tawa ni Shera. Kick. Ulit niya. Close enough. Sabi ni Parker. Naghawak-hawak kamay sina Parker at Shera habang pinapanood ang mga anak nila. Love, you okay? Yes, I like this. All of this. You deserve peaceful days. And you deserve days na hindi ka nagrereklamo. Paano kung hindi magrereklamo magastos ka? Love. Kidding. Bulong ni Parker sabay halik sa sentido niya. I love spoiling you. Huminga ng malalim sa Shera. I love our kids. I love our life. Sagot ni Parker at tumingin siya sa kanya. Seryosong parang may gustong sabihin pa pero tumalon sa Seri sa harapan nila. Mommy, Daddy, look! I found a starfish toy, oh! Fake! It's real! Ah! Lumayo sa Seri, napahawak sa Shera sa tiyan niya kakatawa. Love, ang bilis talaga ng anak natin. Tatakbo yan kahit walang dahilan. Sa tabi nila si Sander naman kinuha ang starfish at tinignan. Fish? Tanong niya. No baby, starfish. But don't touch too much. Sander gently placed it back sa sand. Bye, fish. Kinagabihan nakaset up na ang malit na bonfire sa harap nila. 2 small beach chairs ang para kay Parker at Shera. Si Seri nagdodrawing sa sand gamit ang stick. Si Sander nakahiga sa blanket. Kumakain ng crackers. Mommy, look oh. She drew their family may stick figure si Parker na sobrang taas. Daddy is tall. Paliwanag niya. Love, sabi ni Shera. Parang masyado namang mahaba yung legs niya. Because Daddy always says I'm the man of the house. Sagot ni Seri. Parker raised a brow. I said that one time. One time pero paulit-ulit mo sinabi. Hirit ni Shera. Sander crawled toward the drawing. Me? Tanong niya. Yes, baby. This small one is you. Small? You're two. You're supposed to be small. Daddy small. Umupo sa Seri sa tabi ni Shera. Si Sander umakyat sa lap ni Parker at sumandal sa dibdib niya. Tired? Tanong ni Parker. Tired. Bulong ni Sander tapos pumikit. Seri leaned on Shera's shoulder. Mommy, this is my favorite day. Why? Tanong ni Shera. Because we're all together. Parker softened. You like it when we're all complete? Yes, it feels safe. Shera pulled her chest tighten. She wrapped an arm around Seri. We'll always be complete, love. Parker whispered. Always. Parker looked at Shera. Shera looked back. Love. Bulong ni Parker. Thank you. For what? For giving me this life. Shera leaned into him. Thank you for choosing us. Parker kissed her knuckles softly. Always. Mommy, Daddy, stop being cheesy. Bulong ni Seri. Sorry. Sabi ni Parker. Your mom started it. No, your dad started it. Sabi ni Shera. Sander, half asleep, whispered. Mommy, Daddy, shh. Nagkatingin na ng mag-asawa. Then napatawa ng mahina. Their chaos, their peace, their family. Ang kwento ni Shera at Parker ay nagpapaalala na healing is never instant. Natutunan ni Shera na kahit gaano kasakit ang panluloko, hindi doon nagtatapos ang buhay. May mga taong dumarating para ipakita na love can be gentle, patient, and consistent. Pinatunayan ni Parker na hindi mo kailangan maging perpekto para mahalin ng tama. Kailangan mo lang maging tapat. Pinakita rin ng journey nila na co-parenting is possible kapag inuuna ang well-being ng bata. Hindi laging madali, pero respeto at boundaries ang susi. Sa huli, ang forgiveness ay hindi regalo sa nananakit, kundi paglaya para sa sarili. Love becomes healthier when it is chosen with wisdom, nurtured with honesty, and protected with maturity. This story teaches that second chances exist, not to erase the past, but to build a better future.